Ang susunod na episode po natin ngayon ay gagawa po tayo ng ating temporary shelter o pansamantalang silungan po. Sapagkat panaka-naka po yung pag-ulan po dito sa gubat o dito sa bundok. Okay, so ang ginagawa po natin ngayon, nagpapastol po tayo ng kambing at siyempre titignan na rin po yung mga halaman dito, mga saging at iba pa. Yan, bago po bumuhos muli ang ulan, gagawa po tayo ng shelter. Yan, may mga materials na po tayo. Pero tingnan po natin kung sapat na po yan sa ating gagawin po na pansamantalang silungan. Okay? Yan, gawa na po ang ating temporary shelter. Papakita ko lamang po. Yan. Simple lamang po ang ating ginawang pagsilungan. Yan o. Yan, pagbuhos po ng ulan, hindi po tayo basta mababasa at giginawin. Yan, kasi medyo magtatagal pa tayo rito. Yung ating materyales ay galing lamang po dito sa paligid. Nakukuha lamang po rito. Mga sanga ng kahoy, dahon ng saging. Yan, kung panali, pwede naman po kayong gumamit ng baging. Okay. So yan po. Yan, simple lamang po yan. Yan, gumawa po tayo nito para may proteksyon laban sa ulan at hindi po tayo basta ginawin habang nagbabantay po tayo sa ating mga alagang kambing at gumagawa ng ano pang mga gawain dito sa bundok. Okay, at meron po tayong upuan na bato. Yan. Yan po tayo uupo. Babalutin po natin ng sako yan mamaya kasi maputik. At syempre, kailangan din po natin ng pagkain. Hindi naman po problema yung pagkain dito eh. Teka, kukuha po tayo ng saging. Meron po ako nakitang hinog na saging. Ano, hinog? Pinakain lamang po ng ibon. Malapit lamang po sa ating temporary shelter. Okay. Ito po yung paligid oh. Yan, at least may shelter na tayo. Handa na po tayo kung sakaling bumuhos muli ang ulan. Yan, kuha muna tayo ng bunga ng saging. Sa pagkuha po natin ng bunga ng saging, para hindi po lumapat sa lupa o bumagsak sa lupa yung mga bunga. Kasi pag bumagsak yan, masisira sa lakas ng impact. Mabigat po yung bunga ng saging. Gamit po tayo ng kawayan. Tutusukin po natin yung puno ng saging hanggang sa bumaluktot. Okay.
siya lumapit sa lupa. Ganyan ang pagpitas po o panguha po ng bunga ng saging. Oh, wala na yung mga inakay. Namugaran ng ibon to. Okay, buti na lang, ano? Gutom kasi tayo. Mamaya na tayo bumawi ng ano, ng kanin. Tumilan na. Labas tayo sa ating munting mansyon. Yan. Okay. Mamaya inom tayo ng tubig dyan sa may batis. Yan. Ikot tayo. Ating kambing. Pero pa doon. Yung isa tatago. Okay, marami pa tayong gagawin. Oo. Okay, maraming salamat po sa pagsubaybay at panonood po sa ating vlog. Sana po ay may natutunan po kayo sa inyong panonood. Bye! Tulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.